Alin nga ba sa dalawang makabagong JDM Legends ang mas mabilis at mas malupit pagdating sa specs? Ang Toyota GR Supra ba o ang R35 GTR na successor ng Skyline? Ipagkumpara natin ang base specs nila para theoretically malaman natin kung alin sa dalawa ang mas sulit. Umpisahan natin sa Toyota GR Supra. Produkto ng GR o Gazoo Racing Department ang GR Supra ng Toyota, kung saan gumagawa sila dito ng mga sasakyan na race quality talaga. Ang GR Supra ay may standard 2.0 liter 4-cylinder turbocharged engine na naglalabas ng balancing 255 horsepower at 295 pound-feet ng torque. Ikumpara natin ang power niyan sa Nissan GTR. Nga pala, ang Nissan GTR ang successor ng Skyline, pero kamakailan dinrap na nila yung Skyline at R35 na code convention. Kaya naman ang tawag na lang dito ay simply Nissan GTR. Matatawag pa din natin itong modern iteration ng legendary Godzilla. Pagdating sa power, ang 2023 GTR ay standard na may twin turbo 3.8 liter V6 engine at kaya maglabas ng busog na 565 horsepower at 467 pound-feet ng torque. Kung horsepower ang pag-uusapan, di hamak na mas malakas ang Nissan GTR kumpara sa GR Supra na kaya lang umabot sa 382 max horsepower dun sa 3 liter twin turbo variant nito. Sa GR Supra nga pala, meron nitong 8-speed automatic transmission at may paddle shifters. Sa 3 liter version naman ng Supra, meron nitong 6-speed intelligent manual transmission na kayang i-predict ang shifting behavior mo. May low center of gravity gaya ng 8.6, may rear-wheel drive platform at may perfect 50-50 weight distribution. Kayang-kaya ang tight corners at drifting. Usapang arangkada naman, ang GR Supra ay kayang umarangkada ng 0 to 60 sa loob lamang ng 3.9 seconds, habang ang Nissan GTR naman ay kayang umarangkada ng 0 to 60 sa loob lamang ng 2.9 seconds. Nga pala, yung truck edition nito, yung Nismo version, ay kaya maglabas ng 600 horsepower at 481 pound-feet ng torque. At wala nang intro-intro, tignan natin kung gaano kabilis ang top speed ng dalawang JDM cars na to. Ang stock top speed ng GR Supra ay 155 miles per hour o 249 km per hour, habang ang Nissan GTR naman ay di hamak na mas mabilis sa stock top speed na 200 miles per hour o 321 km per hour. Pagkatapos natin sa pabilisan, punta naman tayo sa patipiran. Ang GR Supra na automatic transmission at depende sa variant ay merong average fuel consumption na 7.2 km per liter, habang ang Nissan GTR naman ay may average fuel consumption na 8.4 km per liter. At sa dalawang brand na to, syempre sa presyo pa rin magkakatalo. Para sa isang performance car, ang GR Supra ay may starting price na 5.4 million pesos at ang Nissan GTR naman ay tila doble ang presyo sa starting price na 12.4 million pesos. Pero sinasabing electronically limited lang ang specs nila at kapag tinono ang makina, kaya pa nitong umabot sa Bugatti level speeds. Pero kung ikaw ang papipiliin, Team GR Supra ka ba o Nissan GTR? Ilagay mo ang sagot mo sa baba nitong video at i-share mo sa iba kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.